Rufus, kunin niyo itong bangkay ni Antonio at ilibing niyo sa mundo ng mga engkanto. Nang sa ganon ay magsilbing aral ito para sa mga hanagob na aswang. Wika ni Lolo Ruben kay Rufus. Magsilayas na kayo dito, mga itim na engkanto! Kung ayaw niyong punitin ko pa ang mga kaluluwa ninyo! Wala akong pake kung galmog kayo at nagnanais ng paghiganti. Napaslang ko na ang hari ninyo, kaya wala ni isa pa sa inyong may lakas na kaharapin ako! Wika ni Lolo Ruben habang unti-unting itinataas ang kanyang punyal. Ramdam kasi nilang ang mga galmog at gawin-gawin ay unti-unting lumalapit. Napapansin na din ni Lolo Ruben ang pagkapal ng mga anino ng puno, na isang indikasyon na merong mga nilalang ang nasa paligid. Nag-aabang lang ang mga yon at naghihintay ng tamang pagkakataong umatake. Si Rufus naman ay kinuha na ang bangkay ni Antonio at bigla naman itong naglaho. Matapos yan ay tumalikod na itong si Lolo Ruben kasama ang kanyang mga kasangga upang tahakin na ang daan pauwi. Hindi na nila sinunog ang mga kubo, bagkus ay nilibingan na lamang nila ito ng mga sumpa ng mga hanagob upang hindi na muling matirhan ang mga kubong yon, maging ang lupa na pumapalibot rito. Kahit merong mga buhay sa mga hanagob na yon, ay hindi naman ito alintana para kay Lolo Ruben, gawa ng inilibing na nito ang takot sa bawat puso ng mga kasapi ng angkan ni Antonio. Makalipas ang ilang oras, ay narating na nga nila ang kubo ni Lolo Ruben. Ben, masaya kami para sa bagong gamit na hawak mo. Hindi nga nagkamali si Maestro Inko ng pagpili sa'yo. Ang ikinakabahala ko lamang ay yung sumpang binitawan ni Antonio. Wika ng hari ng mga engkanto. Oo nga, Ben. Ramdam ko ang pag-agos ng itim na mahika noong sinasambit ito ng hari ng mga hanagob. Maaaring naibaon na ito sa'yo at paunti-unti ka nitong papatayin ng kung anumang sumpa ang ibinato sa'yo ni Antonio. Dagdag pa ng hari ng mga engkanto. Mga kaibigan, maging ako man ay aminado na nataniman ako ni Antonio bago ito maglaho. Huwag kayong mag-alala, sapagkat hindi permanente ang buhay ng tao. Handa ako kahit na anong oras na harapin si kamatayan. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos magwika ni Lolo Ruben, ay ang paglaho naman ng mga yon. Pumasok na si Lolo Ruben sa loob ng kubo at agad niya namang itinago ang kanyang mga gamit na dinala niya sa duelo nila ni Antonio kanina. Habang nag-aalala itong si Lolo Ruben, ay meron siyang napansin bago namatay si Antonio. Maaring ang napansin niyang yon ay ang susi upang malaman niya kung ano ang sumpang binitawan nito sa kanya kanina. Kitang-kita yon ni Lolo Ruben na merong ginuhit sa kanyang dibdib na isang insignia na kumakatawan sa dyablo. Doon ay bigla niyang napagtanto na nakipagkasundo pala si Antonio sa isang dyablo, kaya tumigil ang kanyang pagtanda. Nang napagtanto niya ang mga ginawa ni Antonio noong mga panahong yon, ay nagtanong siya sa kanyang gabay kung ano ba dapat ang kanyang maaaring gawin upang maiwaglit sa kanyang kaluluwa ang sumpang binitawan nito. Ben, ang
tanging lunas sa sumpa ng demonyo ay mismong pagpatay mo rito. Kitilan mo ng buhay ang demonyong naging kasundo ni Antonio upang tuluyan na itong mawaglit sa kaluluwa mo. Huwag kang mag-alala dahil meron kang kaibigang alam ang paraan kung saan pwede hanapin ang demonyong iyong nais patayin. Wika ni Artus habang paunti-unti itong naglalaho. Sa bawat paglaho ni Artus ay lagi itong nalalaglagan ng 2 balahibo na siya namang ikinamangha ni Lolo Ruben. Matapos malaglag ang balahibong yon, ay mawawala din naman kaagad ito ng tuluyan. Habang nag-iisip si Lolo Ruben, ay hindi na niya pala namalayang nakatulog na siya dahil sa pagod at sa mga bugbog na inabot niya kanina. Paggising niya ng umaga, nakaramdam siya ng kapayapaan sa kanyang sistema. Napakaluwag ng pakiramdam ni Lolo Ruben noong mga panahong yon. Marahil ay dahil yon sa pagpuksa niya sa angkan nila Antonio. Ilang oras lang ang lumipas, dumating sina Lolo Berto kasama si Lolo Juan. "Oh, tuloy kayo. Buti naman at napadalaw kayong 3. Wika ni Lolo Ruben. "Pasensya na, Ben. Medyo may pinagkakaabalahan lang. Meron kaming ibabalita sa iyo, Ben. Tungkol ito sa lugar ng Mabanban." Wika naman ni Lolo Enteng. "Ay, oo, Ben. Merong nag-aabang doon tuwing gabi. Napakarami nang nakakakita sa uring at asong yun." Dagdag naman ni Lolo Berto. "Uring? Aso? Aswang yan. Malamang kurkur yan." Sagot naman ni Lolo Ruben. Ang pinagtataka lang ni Lolo Ruben noong mga panahong yun ay kung bakit merong kasamang uri ng aswang itong kurkur. Di pa naman niya kumpirmadong kurkur yun, bagkus ay nagbase lang ito sa kanyang mga narinig. Kung kurkur man yan, ay napakadali na lamang nito para kay Lolo Ruben. "Sus, hayaan nyo. Pupuntahan ko yung mga yan." Dagdag nito. Matapos ang kanilang usapan ay nagsikain na ang mga ito. Magbabandang tanghalian na kasi nung mga oras na yun, kaya nakakaramdam na sila ng gutom. Bago sila kumain, nakasanayan na ng mga ito na manalangin at magpasalamat sa hapag na ibinigay sa kanila ng Ama. Ayaw kasi ni Lolo Ruben na hindi nagpapasalamat sa anumang klase ng pagkaing kanilang inihanda. Habang kumakain ay nag-uusap ang mga yon tungkol sa kani-kanilang ganap sa buhay. "Enteng, sa paparating na mahal na araw, sasama ka ba sa akin sa Maulingon?" Tanong ni Lolo Ruben. "Ikaw, Berto, Juan, sasama kayo?" "Ay, hindi muna ako, Ben. Madami pa kasi akong gagawin sa mga araw na yan eh. Alam mo naman, may utubang pamilya ko, di ba?" Sagot naman ni Lolo Berto. "Ako, Ben, malabo eh. Uuwi ako sa amin." Sagot naman ni Lolo Juan. "Sige, Ben, sasama ako sa'yo." Sagot naman ni Lolo Enteng. Napangiti lang si Lolo Ruben dahil kahit papaano ay meron siyang makakasama. Habang nakatingin siya kay Lolo Enteng, ay meron siyang nasipat sa likuran nito. Isang matandang nakatalukbong na merong tungkod na mas mataas pa rito. Kulay lupa ang talukbong ng matandang yon. Ganon din ang kanyang tungkod. Pagkatingin dito ni Lolo Ruben, ay agad naman siyang napatayo. Kasabay ng kanyang pagtayo ay ang paglaho ng matandang yon. Wala siyang naaaninag na kahit ano,
bagkus ay ang talukbong lamang nito. "Oh, bakit Ben?" tanong ni Lolo Enteng. Wala naman. May iniisip lang, Teng." Sagot naman ni Lolo Ruben. Hanggang sa nagpatuloy na ang mga ito sa pagkain at di kalaunay natapos na nga ang mga ito. Pahinga saglit at kwentuhan tungkol sa darating na mahal na araw. Habang nakahiga si Lolo Ruben, ay hindi talaga maalis sa kanyang isipan ang kanyang nasipat kanina lang. Kung merong masamang bahid ang nilalang na yon, ay mararamdaman niya ito sapagkat lalabas ang harang na ginawa niya papaikot sa kanyang kubo. Ramdam na ramdam din ni Lolo Ruben ang napakalakas nitong aura na animoy kaisa ito ng lupa. Sumapit ang gabi at pumunta na ang tatlo sa Mabanban. Di naman kalayuan yon sa bahay nila Lolo Ruben, kaya madali nila itong napuntahan. Noong mga panahong yon, ang Mabanban ay merong napakalawak na talahiban. Nagsisitaasan din ang mga yon at talaga namang pahirapan ang pagsipat ng mga taong nakatago roon kung sakali mang meron. Wala itong kagubatan at meron lang itong maliit na burol sa katabi ng kalsada. Habang naglalakad ang mga yon, ay ramdam na ni Lolo Ruben ang mga bakas ng nilalang di kalayuan sa lugar na yon. Marami na kasi itong nabibiktima sa lugar na yon, kaya kailangan na niya itong puksain. Sigurado din siyang hindi lang aso at uring ang kanyang kahaharapin. Kung kurkur yun, ay malamang sa malamang meron itong kasamang unlaun. Kaya binigyan niya ng tig-iisang batong napakakintab at merong mga langis ang tatlo niyang kaibigan para hindi ito makita ng unlaun. Napakatuso din kasi ng mga unlaun ayon kay Lolo Ruben. Inuuna kasi nito ang alam niyang pinakamahina sa grupo bago nito kakalabanin ang pinakamalakas. Nang makarating na sila sa lugar ng Mabanban, ay nagmasid-masid muna sila sa paligid. Nung naramdaman ni Lolo Ruben na wala pa ang presensya ng mga yon, ay nagkubli muna sila upang makapaghintay sa lugar. Madalang lang ang naglalakad sa lugar na yon tuwing 10 oras na ng gabi, sa kadahilanang natatakot na ang mga taong dumaan doon. Merong mga napipilitang dumaan sa lugar na yon at yun ay ang mga taong nanunulo ng mga hayop na gagawing pain sa mga alimango. Ben, nakakatakot din palang dumaan dito no? Tingnan mo, parang merong mga nilalang nasusunggab sa'yo sa talahiban. Wika ni Lolo Berto. Bayaran ka namin, Berto. Dumaan ka dyan mag-isa bukas ng gabi. Ano? Pang-aasar naman sa kanya ni Lolo Enteng. Sabay hagalpakan ng tatlo habang si Lolo Berto ay nananatiling tahimik. Maasaring tao kasi si Lolo Berto ayon kay Lolo Enteng. Lumipas pa ang mga oras at doon na nga merong napansin si Lolo Ruben na kakaiba sa paligid. Meron na silang naririnig na mga paghuni ng mga nilalang, di kalayuan sa burol kung saan sila nakatingin. Hanggang sa biglang merong umaangil at bumubungkal na isang dambuhalang aso sa may bandang talahiban. Paglalarawan ni Lolo Ruben sa asong yon, ay meron itong 8 pangil na kulay itim. Naglalaway din yon ng walang tigil at meron itong mga mapupulang matang nanlilisik. Animoy napakabangis na hayop nito na kayang pumatay ng kahit na sino. Meron din itong balahibong sintigas ng bakal dahil kitang-kita nila Lolo Ruben
na nagsisitayuan ang balahibo ng asong yon. Bumubungkal yon sa ilalim ng puno habang umaangil. Matapos nilang masipat ang asong yon, ay doon din nila nakita ang uring na nasa itaas ng puno. Napakalaki ng uring na yon na halos mapasigaw na si Lolo Juan dahil sa takot nito. Unang beses niya palang nakakita ng ganong kalaking uring. Paglalarawan ni Lolo Ruben sa uring na yon, ay meron itong malabakal din na balahibo na kumakarit sa bawat sanga ng punong kinalalagyan nito. Nangingitim din ang mahabang kuko at pangil ng nilalang na yon at tumutulo din ang laway nito habang nanlilisik ang mga mata. Hanggang sa 1 minuto lang ang lumipas, biglang nagpakita ang isang hubot-hubad na lalaki. Tinatapik-tapik nito ang ulo ng aso na animoy napakaamo nitong alaga. Tiningnan din nito ang uring sa itaas ng puno. Matapos makita ni Lolo Ruben ang mga pangyayaring yon, ay hindi na niya ito pinalagpas pa. Agad siyang lumabas kung saan sila nakakubli at nagwika ito ng, "Hoy! Anong ginagawa niyo?" Sigaw ni Lolo Ruben. Agad namang tumigil ang aso sa paghuhukay nang marinig nila ang sigaw ni Lolo Ruben. Tumingin ang mga yon sa kanya na merong intensyong patayin siya. Habang nagkakatitigan sila Lolo Ruben at yung mga nilalang, ay meron siyang narinig sa talahiban na animoy tumatakbo ng napakabilis. Bigla itong lumitaw sa harap ni Lolo Ruben upang lusubin siya. Agad namang nakailag dito si Lolo Ruben at doon niya nakumpirma na kurkur ang lalaking yun. Sa kadahilanang ang lumusob sa kanya nung mga panahong yun ay isang unlaun. Pagkatalo ng unlaun ay biglang nagkaroon ng isang matalas na lupa na agad tumusok sa unlaun na yun. Pagtusok ng tumigas na lupa sa katawan ng unlaun, ay agad din namang bumalik ito sa kailaliman ng lupa. Gulat na gulat ang lahat ng naroroon maging ang kurkur sa kadahilanang napakalakas ng abilidad na ipinamalas ng taong yon. Akala nila si Lolo Ruben ang may gawa, pero maging si Lolo Ruben ay namangha rin sa nangyaring yon. Alam niyang hindi yon kayang gawin ng usal sa kadahilanang napakalaking kapalit ang hihingiin kung sakali mang nanaisin mong makalikha ng ganong kakayahan gamit-gamit ang usal. Nangangailangan din yon ng gabutil na pananampalataya sa Panginoon upang magawa mo ito. Mutya, pero kanino? Wika ni Lolo Ruben. Ang unlaun naman ay agaran ng lumubog sa lupa. Gawa ng tuluyan na itong namatay. Pagtingin ng kurkur dito ay paunti-unting napapaatras yun. Pero sa bawat pag-atras niya ay ang pag-angil ng dalawa niyang alaga na tila ba nagagalit ang mga yon. Wala nang pagpipilian ang kurkur kung hindi ang lumusob kasabay ng dalawa niyang alagang nilalang. Agad itong tinubuan ng napakatalas na kuko na siyang ginawa niyang pananggal sa kanyang katawang tao. Malalobo ang itsura nito at naglalawayo ng dugo. Matapos ng ginawa ng kurkur na yon, ay nag-usal si Lolo Ruben ng mga espiritual na sandata at walang habas na pinaulanan ang mga yon. Hindi pa nga nakakasugod ito, ay bigla na lamang yon sumabit sa puno kung nasaan naroon ang uring. Para bang nasibat yon ayon kay Lolo Enteng.
Wala namang dugo ang tumagas habang nakasabit ang kurkur sa puno. Ilang segundo lang ang pagpupumiglas nito sa kanyang buhay hanggang sa tuluyan na itong namatay. Nang nakita ito ng aso ay agad niyang kinagat ang kurkur at dali-daling tumakbo papalayo. Okay, sunod kaagad natin yung 28. Para hindi kayo mabitin. Yun lang. Kita-kits sa Lolo Ruben 28. Salamat.